Pasaan ka ate? Bakit ka nakabihis? Pwede pa ako bihis niyan. Baka matulala ka na pag-bihis na, cha. Thank you, B. Hello. B ka na lang. Thank you, B. Good afternoon and welcome. How are you? Hi and welcome po sa mga bagong pasok dyan, guys. Kindly share the like and don't forget to tap your screen. Thank you so much. Thank you po. Thank you, Petit. Petit na lang. Natakpan siya, hindi ko na nabahasa. Sisipag naman mag-tap-tap, guys. Thank you so much. Yan ang gusto ko. You sound like a customer service agent. Ganun ba? Nag-apply nga ako eh. Actually, nag-apply akong ganyan. Hindi lang ako tumuloy. Hello, TikTok! Hello, beautiful daw. Thank you, TikTok. How are you po, TikTok? Good afternoon sa iyo. Hello and welcome sa mga bagong pasok dyan, guys. Kindly share the live and don't forget to tap your screen. Thank you so much! Ano daw? Kamusta kayo, guys? Or a flight attendant? Pwede naman na-carry yun. Gaganda naman ang boses nun, literal. Altamish? Tama ba? But hello and welcome po. Good afternoon sa'yo. How are you? Hello, Rai. Good afternoon and welcome. Hi and welcome po sa mga bagong pasok dyan, guys. Thank you, Petit. Para sobrang tapat. Maliit lang ako, guys. Ano lang ako? 5 flat. $2,000 likes at sisipag talaga. Ang bibilis mag-tap-tap ha. Para mga 5-7 kaya. Oo, naman yan, Ken. Five flat nga ni. So many ways to love you. Good afternoon and welcome, guys. Kamusta? Oh my God. Hello, Julian. Julian ba? Yes, Julian, hello. Good afternoon and welcome. Like Charlie, see on the hands.